So, what's up mga ka-agri? So, ayun. Schedule tayong mag-vaccine ng aking mga day old ng clone and H120 na vaccine. So, Hifraviar clone plus H120. So, live Newcastle disease virus vaccine at infectious bronchitis virus vaccine. So, ito po. So, ayan, bali meron na po yung B1B1 at Lasota na pinaghalo at vaccine po para sa infectious bronchitis. So, ayun mga ka-agri, nahalo ko na po yung ating clone plus H120 or B1B1 plus Lasota at infectious bronchitis na vaccine. So, ito po. So, dapat po lagi siyang nakalagay sa may yellow. At pagkatapos po nating mag-vaccine, or pagkatapos kong mag-vaccine, lagi po ako nagbibigay ng BMP-100 sa aking mga binaksin ng mga CCU para po males yung stress na dala ng vaccination. At syempre, yung pagdakip natin sa mga CCU at isa-isa po natin silang pinapatakan sa mata or sa ilong. So, yun po, kapag nag-vaccine po kayo ng kahit anong klaseng vaccine, mas mainam po na magbigay ko ng BMP-100 para po males ang kanilang stress sa vaccination. So, ayun mga ka-agri, kung wala po tayong available na BMP-100 sa ating farm or sa ating backyard farm na ibibigay sa ating mga binaksinan na mga sisiw or mga day old na manok at sisiw, ayun, pwede po tayong gumamit ng Bitmin Pro powder na produkto po ng Battlecock. At syempre sa Battlecock, lagi kang lamang dahil ang Bitmin Pro powder ay merong immunity enhancer, energy enhancer, at ito po ay merong anti-stress enhancer. Kaya po, pwede po itong ibigay sa mga bagong baksina ng mga CCU para po hindi sila ma-stress. At meron din po itong digestion enhancer at growth enhancer. So, yun po. Alternative po natin sa ating BMP-100. Kung wala po, gamit tayo ng Bitmin Pro powder.